welcome back again to my YouTube channel again. So karang guys, ang pag-isigatan na to ang mga klase sa uyab. Pak! Klase sa uyab. Yes, dahang kayong klase sa uyab. So din na kami mahibong kung ano dahang klase sa uyab. So uyab number 1, kanang uyab na silosa. Oo, daghang kaya na girl. Ay, kumusta naman sa mga uyab? Okay, that's alright. Oh my God. Asa naman siya ron? Ajay, para ko dito, busy siyang life. Charot! Sana all busy siyang live. Big busy sa uban girl. Kani siya no? Be, tawagan ako. Hello? Hello? Asa day ka ron? Sa simbahan, babe. Ano day? Aw, mau ba? O diba? Ito siya sa simbahan ron. Ano lagi niya ba na niya? Uy, buti siya mga na. Sana all. 3 days later. Sweating on the beat. Dati mga gwapo ba? Oh my God! Nico. Pwede po yan po na siya na rin chili. Hala, upit daw! No? Ate, hindi siya bayhanan, no? Look, try door, kaya siya dyan. Friend, diba tano? Try sumbong na to. A few moments later. Chili! Suman! Nami, chika! May kiba ba ka? Nakita na mo yung uyaw. Upit daw! Yung ka nga sa simbahan niya, nakita na mo dito sa ubos, ganina. Iyo mo siya sa ako na siya simbahan. Tawagi girl, para makibaw ka. Tawagan ako, be. Oh, babe. Asa man karon? Dira ko sa simbahan, babe. Aw, naka sa simbahan? Nya, natakas na kag-ampong hara. Tarong-tarong nga na jud ko, ha? Kay marawa ka na kita sa pambarkada na kay kauban lain. Susukad karon, ha? Nung ako'y pinalit na ba ko SIM card, baylo tag SIM card. Ay lang to daan ko na kita text mig nun to. Kung magbaylo po tag FB account, kasabot ka? Sige, babe. Pak! Sumuna! Panguyab pagsilosa muna zakpang tano. So ang ikaduha or ang ikaduha na to mo niya mga uyab nga buutan. Sana all buutan. Kana bang dili mo uban sa uyab ug dadpon ug laag. Sana all ban. Hello, babe. Asa karon? Daras balay, babe. Ha? Di ba ako pala agon, babe? Basta ko si mama. Ha? Ako ba? Ikaw na lang, babe. Pag-ampi. Sige, babe. Salamat. Love you. Love you. Love you too. Char. Oh, diha kay kana girl. Di ba? Di mo uban? Sana all buutan. Di wow. So ang atong ikatulo kanang uyab nga hilig jud no og uban. Nga kanang gamay text ng sayang uyab. Pak to ana dayon. Dadaan pa kag lansis-lansis ay pangadili may bahoan. Maro jud. So dara. Uy, ano yun lagi mong lip tint? Ano ba ni kisapol tint? Pila mabud ni? 500, Roy. Ay! Bongga! Katunga ram gapos 1,000. Oy, bagay ka na sa imo. Ay, may bongga jud siya. Diba? In fairness, amazing. Hobby ka, no? Gani. Oh, hobby ka siya. Uy, ulay sa ako, eh. Ha? Nga naman. Sakit man ako ng ulo. Nalala ko matugay. Namgugo insomnia. Aw, sige. Amping nga ito nga. Basta hindi nakakamata. Sige, ha? Kasayo ba niya yung uli? Uy! Dito. Sa bagay, lain naman po ng buot. Naglabad ko ng ulo. Sige na lang, naglabad na lang. Hindi na ako makatulog na ito. A few moments later.
akong barkada. Ay, kina na ka, babe. Tara na. Tara! Kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pa ba ko dyan sa puso mo? Tanggapin mo lang ako, ako'y babalik sa'yo. Sana'y huwag kang mainip, ako'y asahan mo. Di ko na sasayang. O, diba? Sakay pa mo. Labad ang ulo, girl. Lanat ka, hilanat. Tare, ah. Hilanat na kasi timutikang. Tarong-tarong ako, ah. So, ang atong ikaupat, ang uyab, perming na lang mo sabot. O, diba? Yung mga ganon, yung mga jowang parati na lang umiintindi. O, diba? Go, laban, girl. Ikaw na. Hala, nalagyan ni ka-holding hands yung... Hoy, nalagyan ka-holding hands din yung uyab. Okay ra? Isa ni. Like na, ito niya. So, okay ra ni mo na siya ka-holding hands. Okay, Ray, kasi kanipay mo sa buto ako. Mas malipay siya. Mas malipay siya. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto Kono natsu wa jujitsu suru no modo Uwasa no dreaming ga wasure O, diba? Mas maganda din yung gano'n kasi syempre, kung talak ka din ng talak sa jowa mo, malay mo, aalis siya. Aalis siya kasi, syempre, grabe ka kung makabungangat eh. Parang alam mo na lahat, no? Jowa mo lang siya, hindi mo na siya pag-aari. Hindi mo pa siya pag-aari. Jowa mo lang siya, hindi mo siya pag-aari. So, huwag mo siyang baguhin, girl. Go, support ka na lang para may forever. So, yung pang-lima, so eto, marami kaming kapitbahay ng ganito. Marami akong mga friends na ganito yung pang-lima. Yung may jowa na, pero humaharot pa din sa iba. Yung ganon. Yun yung pang-5 na rin kayo. So, may jowa na, pero humaharot pa rin sa iba. Hindi na kontento. Tara yung girl. Ikaw na, maganda. Hindi na kontento. Hindi na kontento. Ay! Ay! Gwapo! Ay! Ba? Grabe siya. Uy, nakay uyab si Will Ashley tapos igat-igatan na sa ni mo? Ito na. Hindi ka siya. Uy, ramangad na, oy. Mas dagan uyab, mas lami. Mas dagan uyab, mas lami. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto O, diba? Ganoon! Kasi daw, mas marami. Mas masarap. Kalarky! So, yun na po guys lahat. So, thank you so much po sa pag-play ng videos namin. So, sana po hindi kayo magsawa sa panonood o sa paulit-ulit na panonood sa mga videos namin. So, kung bago ka lang po sa channel ko, so don't forget to like and then subscribe and click the notification bell para po updated ka parati sa aking mga videos at hindi ka po mahuhuli sa mga bago. Thank you so much and bye-bye! Hello. Hello? Asa day ka ron? Aw mo ba? Okay ha. Ana, niya katawa ginagmay. Ana. Agwa-agwa lang gano ba? Hi! Pwede ba kaya tayo chili? Katawa ko. Video na oy. Yabag! Taba, ding.
Aras balay, babe. Nasunod. Ikaw sabno. Okay, go. Kadugay. Tak. Hindi ko ako. Trobi, at sa ganan. Kaya nagtakilid ko dahil lisod kayo kung kayuntang. Okay. Ano ko ha? Ay! Ay! Guwapo! Nakagwapo anin niya. Gwapo kayo siya.